Salamat sa pagpamerindal sa nagatalok. Walang ano man tay. Sa'yo yan tay? Isa pa ba yun? Ay, ano? Ay. Sa layo ba naman na yan, oh? Nahilain mo? Oo nga, makarating dito. Dati, Oo. ay nagdagdag. Kaya nga eh. Alas 12, hindi kayo nagkain sa inyo? Alas 2 kami nagahon dito. Pero nagkaan na kayo sa bahay niyo? Kiriwi nga ma. Kiriwe, wala kayo. Anong kinakain nyo lang? Sadeng? Ay, hindi sila nananghalian. Hindi daw. Pero kiriwe din daw. Panghuli na rin yan. Ay, si tatay, oh. Siguro pala isa. Kaya muna tayo. Abo ka pang luto ka man. Ayan. Dito tayo. Maraming bahay dito, ah. Salamat sa pagpamerindal sa nagatalok. Walang ano man tay. Sa'yo yan tay? Sa inyo po yung bukid. Pinanayangan ko lang yung mga sobrang pula. Sayang. Sayang. Pero nasasaka na to, matagal nang nasasaka. Ako ngayon lang. Dati man, kaya lang pinabayaan minsan. Kaya lang wala po kami dalang tubig. Sabihan natin si tatay. Makipagkwentuhan muna tayo kay tatay. Napagod din kasi kami maglakad. Malayo pala. Ah? Malayo. Malayo rin pala dito tayo, no? Mula sa tramline. Sakay kami sa tramline eh. Ngayon pa lang kayo nakarating dito sa pamilya namin. Hindi ah. Nakakarating kami kaso sa kayon. May service kami. May estudyante din. Kaya lang ano noon, tag-araw. Kaya ano kami sa traktora, nakasakay. Tsaka doon sa may daycare doon, sa may looban. May school pa doon eh. Di ba ano pa tayo doon? Sa may ayo. Lagi kami dito. Kaya lang naka-service kami. Kuya maraming tao dito. Tara na, dyan na tayo. Para Dali. Patulong tayo kay Barok. Hanggang alas 5 lang kasi ang kwan sa amin ng ano eh, mga operator ng ano, tramline. Sige kuya. Okay, lahat po. Sige. O diba kahit papaano eh naano natin yung kanilang gutom. Hindi pa sila nananghalian. Naibsan ang kanilang gutom. Tapos nagtatrabaho pa sila sa bukid. Walang kinain. Pwede pa yan. Wala. meron pang tira sa kanina. Dito guys, dati kung maalala nyo, nakapagbigay na rin kami dito. Hindi ko lang matanda kung sino yung sponsor nun. May laruan, Hindi ba si ano? may ice cream. Hindi. Parang si Tito Subscriber. Oo, si Tito Subscriber nga. Kasi may mga laruan. Hinatay kanin. Lagyan mo na yung digo kaya mo dito, oh. Doon oh. Yan. Ito. Lagyan mo na dito, oh. Dami na. Parang pala. Kung kami na may sa kumain, nasayaan. Ayak lo nga may sanay. Ayun. Ayan sa'yo. Lagay tayo dito sa kabahayan dito, oh. Wala kaming tray eh. Na may aso. Bata lang yung tanong dyan, George. Oo, bata lang. Ayan pala, oh. Hapunan. Hey! Ilang kayo dyan, ate? 4 po. Ah, ito te. Ano po kayo? Ang sakit po mata ko eh. Surprise yata. Hindi po na ano ng putik.
kayo kapansi pa sa'yo, partakam mo. So guys, grabe yan, hindi na ako makagwanta ang magsalita mamaya. Hey, ano guys? Madalit eh. Oh, hapunan na. Kanin at ulam na yan, tinola. Kumakain ba kayong tinola? Ay, tinola mo ha. Tinolang manok. Sarap yan, bebe. Ada kutsara? Yung kutsara daw yun. Hindi, nagbayad. Nagbayad yung bata. Nagabayad. Oh, 20 yan, Nay. Charot. Okay, kutsara, sige. Nabusang kayo guys. Ano de makod na sa ano yan din kuan? Tawid. Parang daw ginto. Line na naman. Hmm. Siguro na kutsara. Oh. Nalin. Ano na kasi kuan mo na pa? Wala tawagin na. Baryo? Hindi pa ba ito baryo? Hindi pa. Ay, dito na kami. Dito kami dumaan. Oh. Maluwang kasi itong danlog talaga. Madami sila. Mga ilan ang kwan dito, tay? Sa 130 yata kami dito. 1,000? Bubong lang yun. 130, bubong. 130. Obe oh. May santot man. Ujag matawad bago lang patama ko. Uwi, lawan. Kaya ginatawag-tawag. Lola, tawag, sige. Tanop, tanay, sabi niya na. Hindi niya na lang sinong ginatawag niya. Ano? Anop. Akan na to. Salamat. Kaya yung gawa. Ano? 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 Ano ko? Subuan mo na natin yan. Ba't walang damit? Naligo pa. Hindi pa tapos. O sino pang wala? Ayan, nabigyan na sila lahat. Dito naman sa kabila. Ayan o. Sana di pa dilin. Ha? Sana. Ay, Dali dito, Bel. Gata ka sila, paano namin nadala eh. Kami si Darna. tato. Tay, kung tawagin mo yung bata doon, tay. Mga ano doon, tao. Ha? Hmm. Yung dun sa may daycare. Welcome. Tawagin mo yung ibang pandun, Bel. Sige. Ha? Ay, malikan tayo doon. Hindi ko naman ano. Obe, oh. Hey! Oh, dali lagyan natin ng kutsara. Sampay. Ay, no, nakakarong siya. Ay, naubos ang kanin ko. Magtinola muna. Salamat po. Welcome po. Eh, sarap po. Ito, ang pali. Bakit nagtago? Ito ang pali. Ara, ba? Pare. Ano ba karabaw? Ano? Ano ba karabaw? Come on. Tayo kang ito ay singaw. Hapunan na. Kaya muna. Ay singaw tayo kang ito. Sa kalat. Saan mga kirby? Ano? Ano ni? Ang tapuwa. Ako luwa. Natago si atay. Wala alam do kalat. Dito na. Napre ko. Saan pa kaya ang ano, mayroong pang mga bata? Diyan po marami po kami sa kabla. Pa? Dami sila dyan. Wala ako. Yun na. Ano? Ngaw ka? Abaw ko. Ay, ang siyam. Ay. Salamat po. Sige, ingat po.
Kain ko muna lala. Kay Lola po. Saan po kayo pupunta? Saan po? Sige po, kain po muna kayo dun. Muna po kayo dun. Pa? Taga Monteklaro po kami. Magkabarangay po tayo. Itong Sitio Danlog pala guys ay sakop pa rin ng barangay namin, Monteklaro. Kadaming native oh. Native na manok, native na baboy. Talagang mayroon kang ba na? Talaga wa abila mga efa lang. Alam na. Okay rin yan minsan ano para tipid ay ano iwas sa basura. Dali yan sa mga bata. Sige mo. Ang lupit siya nga. Man naman na. Turo, no. Ano pang wala? Dito. Ano si tatay? Isa po kayo. Tanungin mga ate kung ano, ano sila? Mag-asawa po kaya? Hindi makakita. Mag-asawa po kayo na ay? Hindi. Lugang. Ha? Lugang. Lugang. Ba't dito na lang kayo? Kaya ba makita maanda yan? Hindi po namin kasi. Agotan. Sara ba lang? Hindi makakita si tatay. Kawawa naman. Kanin at ulam. Nakadayo pa pala ako. Hala! Ubos. Babalik kami. Dali. Babalik kami sa susunod. Mga tao. Dagdagan natin yung ano, dala natin. Namin kasahod. Kami lang kasi. Hindi namin mabitbit. Ay, ala, nunong. Saan mo kayo galing? Monteklaro po. Kami Monteklaro. Parang bilang kakilalang natin mag-ina. Sa may barangay lang po kami. Lagi kami dito. Nagpakain din kami po dyan sa may ano, daycare. Kay Ma'am Irene. Kayo pala. Tsaka dito nagbigay na rin kami sa elementary pero medyo matagal-tagal na. Mga 3 taon na po siguro. Anong pang bitbit ninyo papunta rito? Kami lang upan lang. Ito po. Binitbit lang po namin sa ulo. Hindi kayo niya pa sabi nagsundo. Hindi na po namin na ano. Bigla naman pong ano yung kasi kanina. Yung lalakihan. Emiyak Dario rin, may kasayo daw daw. Naku, ubos na yung mga guys. Hindi na. Emi pala na. At sabaw na lang, masarap yung sabaw. Ano pa? Kasi sinalubong din kami doon. Oh. Wala namin, walang maglabas. Ayan na sila. Ano po nyo dinala yan? Sino kaya ang manalo? Binuhat lang namin sa ulo. Binitbit. May nakita kaming nakakarusa kanina eh may puntahan pa naman daw siya. Sunod ulit po, balik po kami. Mas marami. Yung pwede ba kami dito na yung dito kami magluto? May pwede bang lutuan diyan? Meron doon sa ano nila, Tay? sa Pwede ba? barangay. Parang ano, mas maganda kasi dito lutuin eh. Sa tabi ng ano, daycare. Doon yung ano nila, pulungan. Hiramin natin yung malaking kaldero ni Kapitan. Tapos sunod, dito tayo magluto. Ito meron na?
Hindi alam ko may tanod na taga dito eh. O ano, Pagawad. Yung taga Danlog. Pwede natin kausapin yung lugar. Ano po? Sorry, last sorry na lang. Sana. Ay, bigay mo dito, Teo. Hindi po nabigyan yung ibang bata. Pasensya na guys. Basta babalik kami dito. Pasensya na, ilang nakayanan namin dalhin. Aming labis na babae. Sobrang dami rin kasi talaga nila dito. Siguro libo na yan. Libo ang... Please tayo guys. Dito lang yan guys sa bungad. Yung talagang kabayanan nila dun sa kabahayan. Dun sa dulo doon. Ito bungad pa lang. Hindi pa ako makapasok dun. So, ano? Yan. Pwede na tayong umuot. Baka kami... Iwan ka naman. Oras na? Ano? Nagadayo naman. Alas 4. Alas 5 lang yung ano sa amin ng operator ng tramline. Na yung taning niya sa aming kundi. Taning niya. May curfew kami sa tram line. Kung hindi maglangoy daw kami mag-uwi. Akin na isang kaldero. Nandyan na. Ay, no, kay ate ng dugli doon lang, Teo. Gigi, baka daw hindi maubos. Bitbitin na natin pa uwi. Tan, ganit ka dyan eh. Si Gigi kaingay na ng lakad niya. Nagkaingay ng sinilas. Isang pagalitan ako ng Tiligaya. Wow. Kasla kalakwa. Nakaring-ring go. Mati mabagkat. Ganunin kanya na naman. Ayun guys, malapit-lapit na kami sa katotohanan. Time check, 4:20. Abot pa tayo sa tramline. Hindi pa kami nakapamasahe kaya hindi nila kami pwedeng iwanan. Magkano total ng pamasahe natin? 240 yata. Magkana? 80 times ilan tayo? 80 times 5? Compute ninyo nga mga ka-dragon at hindi na kami makakompute. Mag-agtari ate utak. Hindi na magtakbo yung ulo namin, ay yung utak namin. Na-stampede. Ay, 80. 40. 40 pala. 40 times 5. 200. Eh, 200. Ba't may bayad sa yung kaldira? Kaya kabigat-bigat ng panyo. Ayan. Sobrang nakakatuwa din at ano, kahit pa paano ay nakapag-share tayo ng blessing sa mga kapatid nating katutubo. Ayan. Gusto lang namin mag-thank you kay Ma'am Cathy and Sir Romy. Ayan, thank you po sa blessing na binigay nyo sa amin at shinare din po namin sa iba. Ayan. God bless po and belated happy anniversary po sa inyo. Thank you so much po. Ingat po. Sir Romy. Okay, let's go. Let's go, let's go. Baka tayo takasan ng mga operator. Kami din ang upyang mo. Kapatid din ang upyang ante. Kung tayo nag-upyang. Masaya nga yun. Gabi na tayo mag-uwi. Masarakan pa kaya natin kung daan. Masarakan pa natin yung daan. Naririnig ko na yung ilog. Yung agos ng tubig. Ikaw ba naman naka-short? Anong ano mo ng legs doon ay si Guy?
Ay, salamat. Nakarating na rin. Last passenger. Maganda pala ma'am yung kan mo, yung daw ulo din nag-ikot-ikot eh. Eh, tingnan mo muna kami nagbayad para mantay kami. Dala namin ang usagan. Uy, sa amin, dapat may natira na ay. Hanginan lang yan doon. Simot eh. Diyan nga lang kami sa bungad. Parang iniipan lang yan. Dito lang dapat kayo nagpirme para. Sa sunod nga, lagdagan namin. Dapat malaking kahapon na, talyase. Magdala kami man lang magdala. Dapat nagkahera kayo sabi. Remote ang kanin. Kasunod, magsabi kami sa inyo. Taga-bit-bit. Oo, pwede yun. Yung nag-vlogger yun ang masahe ko. Oh, may pakpak yan ma'am eh. Drone di ba? Hindi kami nagdala ng drone, kuya. Masyado ano. Aray ko. Salamat ah. Iba yung kasama ko. Iba yung kasama ko. Yung lupit ko ba? Yan. Yung lupit ko sila yan, yung lahin ka naman. Kala ko, mayroon pa. Kulang ba yung kulang yung iniwan namin? Hindi daw kasi iniwan nila kanina. Kaldinita? Inuwa. Buti nga, bigyan mo kami. Kung wala, lunis na kami. Ha? Yes na talaga. Buti may nagdaan dito. Buti nga nagdaan kayo. Yes na talaga. Ang pasalamat namin. Sorry ko dito. Gutom na kami. Ang kamay ko, palkos-palkos siya sa kakahila ng lupit eh. Tingnan yung kamay mo. Oh. Ilan kayo lahat kayo dito, kuya? Oo. Share hati-hati. Hati-hati lang, kung ilan ang kitain, halimbawa 500, hati-hati namin 5. Nag-100 na kami. Maghapon na yun. Tapon na yun. Buti may pambili ng May pangbili lang kami ng pagkain ng mga anak namin na tinapay. Kasi Taga- nakatambay kami dun sa bahay namin. Oo, talaga ito. Dagdag naman yung mga anak namin. Sa bahay na kami. Wala pa namang trabaho ngayon. At Kaya ano, nga, kahirap. kawawa na nga. tag-ulan. Hirap na hirap kami talaga sa buhay namin dito. Sa mga... Tuwang-tuwa kami pag may baha. Pag walang baha, nakasimangot kami. Wala kita eh. Wala Nakita. Pag walang baha, walang paltos ang kamay. Eh, okay Kung na. may baha, yan. May paltos yan. Surbol talaga yan. Kain na kami. May lakas na magila na, oh. Nakakain na eh. Na eh. Sa layo ba naman na yan, oh? Nahilain mo? Oo nga, makarating dito. Dati, Oo. ay nagdagdag. Kaya nga eh. 120 na yan. Lumayo. Dati dyan lang. 20 metros na yung nawala eh. Doon pa banda dati eh. Doon lang eh. Lang eh. Oh, kanina ka pa hila ng hila, hindi pa nakakalahati. Ano ba? Magtala nga. Hindi katamaan ko kasi mangot na. Gusto na. Hindi nga nakakain. Hirap naman ba naman? Kaya ang buhay. Dalawang daan kung meron. Huwag ka salamat na. Ilan kayo, kuya? Kita kayo. 5. Kumita lang kami sanggan. Okay, salamat lang. Salamat talaga. Kailangan natin magtiyaga. Bili ko meron sa akin ng mga anak. Pagtiyaga lang, no? Bata sinabay. Nakabili kami na isang kape ko, masaya na eh. Mauna ka. Yung kape ko namin, okay na yun. Saan mo kami magbayad pala? Doon sa unahan? No, sa nag-upo na yun, yun ang pinaka-big boss namin eh. Yun ang kakulay oray. May bus pa, may manager pa pala kayo? Oo, may big boss kami dyan eh. Yun ang kabo namin eh. Oh, sige po, thank you po. Salamat. Salamat po. Salamat ang pagkain namin ha. Sige po. Oh, balik po kami ulit. Oh, sige. Kaya na kayo magpalag-check. Kasunod pa, unahan yung ano. Balik daw. Okay guys, kami naman ni Auntie Pasing. Wow!
Thank you, thank you. Salamat sa safe ride. Guys, pauwi na kami. Whew. Sarap mag-ano. Naka-friends ka na naman ng dami. Ako puro pa ang garap-gab ng tinik. Pa namin puro putik. Okay, thank you so much guys.